Good morning everybody! Hello mga ka-vibes! Ngayon, nandito po ako sa tabi ng kalsada. Naghihintay po ako mga ka-vibes ng taxi. Wow! Pauwi dun sa aking accommodation. Kaya mga ka-vibes, samahan nyo ako. See you mamaya, okay? Okay mga ka-vibes, nandito na tayo ngayon sa loob ng taxi. Wow! Pinaano ko po yung taxi driver. Sinasabihan ko na babayaran ko ng 2 reals. Kumbaga pakyaw yun, pakyaw. Kung i-convert mo yung 2 reals sa piso, nasa mga 250 piso. Wow! Kasi kailangan ko po kasi madali kasi malilit na ako, may pasok pa ako. Napakaganda po ng ang panahon ngayon mga ka-vibes. Mainit siya, tapos mahangin. Papakita ko po sa inyo mga ka-vibes yung dito, yung lugar. Maganda po siya mga ka-vibes. Pakita ko po sa inyo. Ang bilis mag-drive ng taxi driver mga ka-vibes. Brother, you're driving how many? 80? No, not 80. 85? Ha? Nag-drive sa ang speed niya ay almost 100. So, napakabilis niya mag-drive. Actually, sa main road na to, ang allowed lang is 100 yung speed ng sasakyan. So sa kanya ay nag-blink na eh. So medyo mas mabilis sa kanya mga ka-vibes. Pero okay lang at least para maaga akong makarating doon sa papuntahan ko, doon sa accommodation namin. Kaya tsaka wala din walang traffic. Wala masyadong traffic kasi maaga pa. Okay mga ka-vibes, maya-maya ipapakita ko po sa inyo yung Grand Mosque na madadaanan namin dito. Ito po yung ito po yung pinakamalaking Grand Mosque sa buong Gulf country. Ayan mga ka-vibes, medyo malapit na po tayo sa ating pupuntahan. Kaya kunting-kunting kimbot na lang at makakarating na tayo doon. So meron pa akong 1 hour and 30 minutes para mag-ayos. At pagkatapos noon ay papasok na sa trabaho. Ang trabaho ko po dito mga ka-vibes ay sa hotel po, sa Intercontinental Muscat Hotel. Ang total hours po ng pasok ko ay 8 to 10, ganyan. So 8 to 10 hours daily po yun mga ka-vibes. Wow! Minsan busy, more than 10 hours po yun. Pero okay lang. Alam mo naman tayong mga Pinoy ay hindi reklamador. Hindi reklamador sa trabaho. Basta tama lang po yung sahod, okay lang. Kahit overtime lang yan, okay lang. Kahit sabihin na di babayaran, okay lang din. Importante may trabaho, may sasahurin. Kasi sa hirap ng panahon ngayon, di ba? Halos kadalasan ay walang trabaho. Tapos ang mga company ay nagtatanggalan ng mga staff.
kasi wala nang business, walang pampasahod, kaya napakaswerte pa rin natin mga ka-vibes at tayo ay meron parang ring trabaho. Sa awa ng Diyos ay okay naman. Okay mga ka-vibes, malapit-lapit na po tayo. Mamaya papakita ko po sa inyo. Ito po yung building na aking tinitirahan mga ka-vibes. Wow! Yes mga ka-vibes, nandito na tayo. Sa awa ng Diyos ay nakarating na rin tayo sa lugar na to, dito sa accommodation. Nandito ako sa 5th floor. Okay. Ayan. Nakarating na rin. Ito po yung kwarto ko mga ka-vibes. Dahan-dahan po nating bubuksan kasi meron pong natutulog sa kabila para hindi tayo makadisturbo ng ibang tao. Okay mga ka-vibes, nandito na po tayo sa loob ng aking kwarto. Yes, maraming salamat sa inyong pagsubaybay mga ka-vibes hanggang sa muli. At kung kayo ay bago sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan ng pag-like at saka subscribe. I-click na rin po yung bell button mga ka-vibes para kayo po ay ma-notify sa aking mga bagong upload na videos. Okay mga ka-vibes, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Bye-bye!